ang title ng ano natin is Called by the King, Is It Really Possible? Ang uh, tayo kasi, nasanay tayo doon sa presidente yung namumuno sa atin, di ba? Si Pinoy. So, si pagpresidente, pwede mo i-impeach, di ba? Pwede natin i-impeach yung presidente. Ang king, hindi mo ma-impeach. Hari siya. Okay? Pag tinawagan ka ng hari, uh, ibang usapan yun. ba? Diba? At ang hari, may ari nung lahat. Okay? Ang, sa ambas may king pa. Saudi. Saudi Arabia. May hari pa sila. At doon, yung mga mamayan, pino uh, pinoprovide ng hari lahat ng kailangan. Okay? Pag citizen ka ng Saudi, lahat uh, ipoprovide sa iyo ng, ng hari. So, ang ano natin, kaya tayo nandito ngayon, no? hindi aksidente yan. Talagang uh, ginawa yan ng Panginoon sa buhay natin. So, gusto kong i-share yung, uh, actually, dalawa yung part, isang salvation, isang living the Christian life. Yung next. Next slide. Yan. No. Uh, ayan yung outline. Uh, salvation yung una, tapos paano pag save na, uh, papano paano natin ipapamuhay yung Christian life. Okay? So dito sa salvation, sin, tapos payment in full, tapos uh, by faith, acceptance, sa assurance, tapos sa living the Christian life, yung lordship ni Jesus Christ, yung living in obedience with the Holy Spirit at yung daily surrender. Magpray mo na tayo. Lord, maraming po salamat, O Lord God. Let your word, O Lord God, na may preach ninyo, Lord, sa, sa, bawat sa amin, Lord. And let your Holy Spirit, O Lord God, uh, flow and teach us, O Lord God. Ang bawat isa, Lord God, ang puso ng bawat sa ay ma-touch ninyo, Lord God. At uh, ang prayer ko, Lord, I-envelope niyo ko sa sa dugo niyo Lord at ang salita lamang ninyo Lord ang ang dapat Lord God. Marinig ng bawat isa. Maraming maraming salamat Lord God. In Jesus name we pray. Amen. Okay. Sa salvation sin. Okay? Sin. It it is not the conduct but our condition. Kasi alam natin lahat na nung nagkasala si Adan at saka si Eva, lahat ng human race nahulog sa kasalanan. Nung sinabi ng Diyos kay Adan, uh, the moment you'll eat the fruit of the knowledge of good and evil, you will surely die. Bakit hindi namatay si Adan at saka si Eva ay buhay pa rin sila ang spirit nila yung namatay. Okay? Ngayon lahat ng offspring galing sa kanila which is the human race namatay yung spirit dahil sa kasalanan. At dahil sa kondisyon na 'yon, nahiwalay tayo sa Panginoon. Ang sabi sa Ephesians uh 2, 8 and 9, "For by grace you have been saved through faith and not of yourself, it is a gift of God." not of works, lest anyone should boast. So, ang salvation talaga ay gawa ng Diyos. Okay? Maraming Kristiyano nagkakaroon ng doubts sa kanilang Christian life the moment na nagkasala sila. Nadada pa, nagkakasala, ngayon nagtatanong, ligtas pa ba ako? May mga doubts ba ganyan? Ligtas pa ba ako? Sino ba nagliligtas? Ang Diyos. Okay? Siya ang nagbayad ng kasalanan natin in full. Wala nang natirang utang. Ang pwede lang magbayad noon, siya. Kasi siya lang ang walang kasalanan. So, ang payment ni Jesus, full at wala nang iba pang requirement. Bayad yon. So, ang salvation mo, secured dahil kay Jesus, hindi dahil sa'yo. Ang obedience natin sa Kanya ay bilang mga anak niya. Okay? So, ang sabi, unless we come to a point in our life to realize that we are, we cannot save ourselves and need a Savior, we don't Need jesus kung hindi mo talaga naabutan yung point sa buhay mo na kailangan mo ng savior ibig sabihin hindi mo na realize na kung gaano kalaki yung kasalanan mo kung umabot ka na doon sa sa point na kailangan na kailangan mo ng savior yun ang tamang point ng repentance at pagbalik-loob sa Diyos so ang sin ang nagseparate sa atin, sa Diyos. Okay? Ang pangalawa ay payment in full. Jesus is the only payment for our sins. Romans 10.9 That if we confess our sins with our mouth, Lord Jesus Christ, and believe in our hearts that God raised Him from the dead, you will be saved ba diba, ganun din ang sabi niya doon sa Philippian Jailer believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved. Romans 6:23 the wages of sin is death but the gift of God is eternal life in our Lord Jesus Christ. Actually ito yung one verse na evangelism no. Nandun na lahat. The wages for the wages of sin is death And the gift of God is eternal life in Christ Jesus. So, si Jesus lamang ang pwedeng magbayad ng kasalanan. Kagabi nga, na nanonood kami ng TV, ang ano dun sa uh, History Channel, The Bible. Ang ganda eh. Parang na, na ano mo talaga yung ulit, kasi ibang version naman yung the Bible nung ano eh. Nakita mo kung paano nila ni-render yung, yung Bible na ano. Nakita mo yung life ni Jesus na talagang ah, nakakamangha na ah, creator ng langit at lupa na naging nagkatawan tao. No? yung kung paano nila pinotray na nag- naglakad lang si Eve, ah, si, si Mary at saka si Joseph, kabuhanan na niya, mga anak na siya, di ba? Pero naglakad sila na, na donkey lang yun, malayo yun, Nakumakit pa ng bundok, ganon, umuulan pa. Ang hirap nun. Isang-isang slip lang nun donkey nun. di ba? May miscarriage na yon. Pero, isipin mo yun, Creator, ano? Siya yung gumawa ng langit at lupa. Ang sabi ng Bible, through Him, all things were created. Okay? Siya yung Diyos nagkatawan tao. Kasi, ang ang, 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 ang tinitignan ko yung, ano, sabi ko, talagang mahal na mahal tayo ng Diyos, no? Na, willing siyang maging baby no? Doon sa manger. At uh, pumasok sa human race para lang i-fulfill yung salvation ng bawat sa sa atin. Ang, ang tinitignan ko nga, eh, hirap tong ano eh. Talagang, mahirap pala pag na-understand mo yung, ano, yung sitwasyon lalo nila. No? Under Roman rule, kasi bansa nga kayo, under naman kayo ng Romano, wala kayong magawa, pwede kayong patayin, wala namang, <laughs> sino magre no? G ganun lang sila, parang manok lang pinapatay. Kasi nung sinabi nung wise men na, N -n nakita ko na yung star, hindi pa siya pinanganak. Eh sabi nung, Emperor, paano yun? Wala naman na... <laughs> ang anak dito sa amin. Ibig sabihin, king of the Jew, meron na siya kalaban ngayon sa trono. Pinapatay niya lahat ng one-year-old. Walang ano yun. Pinapatay niya lahat. Yung bang, ma-realize mo lang na pwede niyang gawin yun. Na walang mag-question sa kanya. Papatay niya lahat ng bata. Dahil ayaw lang niyang may kaagaw siya sa trono. Sipo mo, ang hirap ng ano yun. Pero dahil Diyos siya, in the flesh, nakikita mo yung, yung love niya sa tao. No? Kahit yung paglapit sa leper, kahit yung pag heal niya ng mga ano, kahit yung pagpunta niya kay Lazarus, pa, nakikita mo yung, yung talagang mahal na mahal tayo ni Kristo. Okay? ganun na lang yung pagmamahal niya sa atin na willing niya yung, yung bumaba dun sa level natin. Kahit nga dun sa cross, kaya niya i, ihinto muna yung, yung tatapusin na lang niya. Tatapusin na lang niya. Nandun na siya, mamamatay na sa cross. Hininto pa niya konti. Kinausap pa rin yung katabi. Di ba? Today, you will be with me in paradise. Ganun talaga kamahal tayo ng Diyos. At uh, lahat ginagawa niya just for our salvation. Hindi lamang yun. Hari siya natin. Okay? Siya yung Lord and Savior natin. Kaya tayo na nagkaroon ng salvation is because kay Kristo. Siya yung hari natin. Minsan kasi na ano, natin yung uh, save na ako kasi uh, one time in my life, binigay ko na yung buhay ko sa Kristo. Tama yon. Pero, hindi, it doesn't end there. It's, ang pagbigay natin ng buhay sa isang hari ay tuloy-tuloy. Okay? Number three, by faith, acceptance and assurance. Sabe Revelation 3:20. Here I am standing at the door and knock. If anyone hears my voice and open the door, I will go in and eat with him and he with me. John 6:47. I tell you the truth, he who believes has eternal life. He who believes has eternal life. So assured yung salvation natin na pag naniwala ka sa Panginoon, meron kang eternal life. Bakit? Dahil siya ang nagbayad para doon sa salvation natin. So pag once na ginawa na natin yon, yung decision by faith, ang faith kasi, hindi lamang naniniwala. Di ba ang sabi ng Bible, kahit yung mga demons, naniniwala at nagtetremble. Naniniwala sila sa Diyos at nanginginig pa. Pero hindi sila ligtas. Okay? Ang faith is putting everything in God's hand. Baga sa ano, siya yung yung pananampalataya, hindi lamang alam mo. No? Hindi lamang alam mo. Kung hindi nilalagay mo yung lahat lahat ng buhay mo sa Kanya. So, pag binigay mo yun, yung time na yun, binigay mo na yung buhay mo sa Panginoon. Lord, ito na yung time na yun. Bibigay ko sa inyo. Then, you will be spiritually alive. No? Nagkaroon ka na ng, ito na yung spiritual birthday mo. Dahil sa kasalanan, tayo ay namatay. Yun 'yun sabi kay Adam. You will surely die. Namatay ang spirit. Pero once by faith, lumapit ka sa Panginoon, magkakaroon ka na ng life. At itong life na 'to, ito 'yung spiritual birthday mo. Citizen ka na ng heaven and all the benefits of being a child of God. Hindi lamang minsan kasi ang ang presentation natin ng good news is ganito. Ang good news ay ang Diyos gustong-gustong ibigay yung best sa atin. Okay? Parang ang sabi natin ah uh, kung estudyante ka, matataas ang grades mo. Okay? Hindi lang basta pasang-awa, talaga mataas ang grade mo. Kung uh, nagtatrabaho ka na, uh, may promotion ka. Hindi man yearly, pero napromote napro ka. Meron kang, uh, kung, kung may pamilya na kayo, meron ka ng sariling bahay, lupa, no may dream car, no? bibigyan ka ng Panginoon ng dream car. Sa akin, dream bike. Kung anong ano-ano yung ano mo. Pero hindi yun ang good news. Okay? Kasama lang yun sa benefit. Pero hindi yun ang good news. Ang good news, tayo ay nahiwalay sa Diyos dahil sa kasalanan at siya ang kasagutan. Siya yung salvation natin at pwede tayong bumalik ulit sa Diyos sa pamagitan ni Kristo. Siya lang is the only way, the truth, and the life. Yun ang good news. At lahat ng benefits noon, kasama. May kasama ka pang anghel. Okay? And hindi natin na-realize yun eh. Uh, si Pero, isang anghel lang. Umayaw na si Pero, umalis na kayo. <laughs> di ba? Isang anghel lang. Nam namatay yung firstborn niya eh. Tayo bawat isa, may isang anghel. Baka yung anghel natin, walang ginagawa. Kasi, ang sabi ng Bible, utusan mo. Ang sabi ng Panginoon, take charge, no? Okay? Ganito kasi, ang spiritual battle, meron ka ng anghel, meron ka pang Holy Spirit, meron pang blood of Christ na nag-envelope sa'yo. Okay? paano ka matatalo? Pero bakit ang araw-araw na ano natin, eh, minsan, yung mga sa iba, talagang victorious Christian life. Okay? Pero yung mga hindi nakaka-experience ng victorious Christian, bakit? Yung, di ba? Bakit ganon? Sobra-sobra yung ammunition mo, sobra-sobra yung, yung baka ano, talagang, ano, fortified na fortified, pero hindi, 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 nang, nagagam, hindi nagagamit yung mga binibigay sa atin ng Panginoon. Ganito na lang. Para dun sa mga uh, would like to, to have their spiritual birthday, okay? Let's pray na uh, magkaroon kayo ng sarili ninyong spiritual birthday. Okay? Let's bow our head. Uh, bigay mo yung sarili mo sa Panginoon. Okay? Lord, thank you, Lord God. I know that I'm a sinner. There's nothing good in me. Alam ko, Lord, na uh, marami akong ginagawang mali at uh, alam ko na it's because of uh, my sinful nature. Lord, I realize that I cannot save myself. Kayo, Lord, ang kailangan namin. At, uh, Lord, kayo, Lord, ang maging personal Lord and Savior ko. Hindi lamang Savior, kundi, Lord, kayo, Lord, ang masusunod sa araw-araw na gagawin, gagawin ko sa buhay ko, Lord God. Thank you, Lord God. At, Lord, we ask for your favor, Lord God, na patuloy I-guide ninyo kami, Lord God, sa araw-araw. At -araw. thank you, Lord God, for your spiritual birthday in my life. In Jesus' name, amen. Thank you, Lord. Sa, sa mga gumawa ng prayer na yon, with you, all your heart, ito yung spiritual birthday mo. Okay? Living the Christian life. Ano ngayon? Once you are born into the kingdom of God. Hindi ka uh, ano kundi uh, hindi ka reliyon, hindi ka hindi ito ay relasyon sa Diyos, okay? Ano ngayon? From kasi marami sa atin ganito. Naging kristyano. Ngayon ah uh, nung Tina na niya mabuhay ng Christian life, uh, nagbabasa na ng Bible, nag uh, nag na ng church. Okay? Uh, may may mga cell group na na-attend. So sabi niya, ano na to? Ah uh, tuloy-tuloy na to, no? From birth uh, magiging growth, diretsyo na. Pero bakit uh, paminsan-minsan eh nadadapa pa? nagkakasala, no? Ano anong ano ba 'to? Anong problema ko? Ganon din ang problema ni Paul. Okay? Romans 7. Ang sabi ni Paul, "O wretched man that I am." Yung ayo kong gawin, ginagawa ko. Pero yung gusto kong gawin, hindi ko ginagawa. Sinagot din niya sa Galatians 5. Sabi niya walk in the spirit. So ito dito so Lordship of Christ being. Lordship of Christ. Romans uh, 49 For in the end Christ died and rose and lived again that he might be the Lord both the dead and the living. Siya ang Lord. Period. Wala nang iba pa. Okay? Both sa dead at saka sa living. Kasi nung namatay si Kristo, lahat ng namatay na before yung ginawa niya sa cross, pati yon kasama. At saka itong tayo, at saka sa future pa, kasama na yon sa ginawa niyang payment. Okay? So, siya yung Lord. Siya yung, yung hari natin. Okay? Hanggang hindi ang Diyos ang hari natin, eh, hindi talaga ganun ang Christian life. Kasi ganito, pag meron kang gustong gawin, tinatanong mo ba sa hari? Kung Lord, ito ba eh, Uh, will mo. O gusto ko lang talaga. Minsan doon tayo nagkakaroon ng problema. Kaya, kaya minsan, na, na ba, bakit ganon Nag-invest ako dito, hindi naman, hindi naman umulad. Yun ba talaga, Lord, ang gusto mo? Di ba? Dapat, every step of the way, si Lord ang nagsasabi sa'yo kung anong gagawin. Hindi ikaw yung nag- paplano, tapos Lord, i-bless mo to. Baliktad yun eh. Kailangan, ang Lord ang nasusunod. Yun madalas ang nagiging problema ng isang kristyano. Hindi siya yung Lord. Siya yung Savior lang, pero hindi siya Lord. Kaya, dumarating sa punto ng buhay, nagkakaroon tayo ng parang uh, hindi umuulad, no? Nag pumapalpak yung yung ginagawa natin, binabalikan natin si Lord. Lord, akala ko, tutulungan mo ako dito. Di ba? Akala ko, ano, pinag-usapan na natin to. Hindi ganoon Hindi si Lord yung nakikisama sa'yo. Ikaw yung, di ba? Balik ta niyata yun. So, unless hindi siya yung Lord ng buhay mo, ah, uh, Talagang may problema ka. Talaga may problema ka. Okay, so punta tayo sa next. Ito mas, mas ano to eh. Obedience to the Holy Spirit. Alam natin, ang sabi sa, ito yung sagot ni Paul sa problema niya sa Romans 7. 5.16 I say, walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh sa Romans 5 sinasabi niya muna doon yung works of the flesh tapos bago yung ro, uh, ano Galatians 5 ang after that yung Galatians 5:23 sinabi niya yung fruit of the spirit alam na alam natin to but the fruit of the spirit is love joy peace long suffering kindness, goodness, faithfulness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Yung, yung fruit of the Spirit, uh, dapat evident sa atin kung natanggap natin ng Holy Spirit. Ito kadalasan, uh, kaya ang buhay kristyano kahit nagbabasa ka na ng Bible, hindi mo masyado maintindihan, kahit nag a ka na ng, ng fellowship, bawat ano, parang walang power. Di ba ang sabi ni Kristo sa mga disciples niya nung pakatapos niyang, pakatapos ng resurrection? Ang sabi ni Christ sa kanila, huwag muna kayo umalis sa Jerusalem. Hintayin niyo yung promise ng Holy Spirit. Bakit? Kasi yun yung power nung natanggap na nila yung Holy Spirit, nung Day of Pentecost, doon pa lang talaga nag, nagkaroon ng power ang church. Bago yun, nagtatago lang sila. Di ba? Nagtatago lang sila. Takot na takot sila. Pero after nagkaroon ng indwelling ng Holy Spirit sa bawat isa sa kanila, doon pa lang nagkaroon ng Uh, evident ng power ng Holy Spirit. Ito rin yung susi natin ngayon sa panahon na to. Ang Holy Spirit. Kasi without the Holy Spirit hindi marami kasi hindi na na ano eh hindi hindi masyado malinaw ang Holy Spirit. Minsan ang, ang ano sila parang ghost. Kasi Holy Ghost din minsan ang tawag, di ba? P pero, isa siya sa Godhead. He's also God. Nung creation pa lang, nandun na yung spirit. Kasama siya nung kinerate lahat yon. Ang sabi ng Bible, the Spirit of the Lord is moving around. Yun yung ano ng Spirit. Nandun na siya. Nandun na. At yung Holy Spirit na yon kasama siya sa creation, siya yung tumutulong sa atin. Sa araw-araw nating maging sensitive tayo sa kanya. Kasi hindi kanya tuturuan ng mali. Hindi siya yung pinaka-power ng bawat Kristiyano. Pag nagpe-pray tayo ng healing sa sakit, nagtataka ka ba? Hindi yata ano. Hindi ba sabi ni Paul? Walk in the spirit. Huwag mong gawin sa flesh. Kasi ay, yun ang problema natin. Okay? Naligtas na tayo, pero itong flesh, nandito pa rin. Ito yung mamamatay. Okay? Pagdating natin ng, kung kailan yung appointment natin sa <laughs> noon, either cremation ka o ipapaano ka. Pero mamamatay talaga tayo lahat. Ito yung laman natin. Okay? May iwan to dito. Pero, i yan ulit ni Christ. Magkakaroon ka ng glorified body, katulad ni Christ. Ito yung problema natin. Born again ka na, kristyano ka na, binigay mo na yung buhay mo kay Kristo, pero nandito yung flesh. Once na hindi ka naglalakad sa spirito, you're walking in your flesh. Okay? Ano 'yung mga flesh, 'yung mga selfish desire, no? 'Yung mga uh, minsan hindi mo na napapatawad. 'Yung mga mga sakit kasi 'yung ginawa, no? Talagang 'yun hindi, hindi ano eh nasa flesh 'yun. Lahat ng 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 hindi, hindi mo maiilabas no na na hurt na uh, guilt, lahat 'yun nasa flesh 'yun. Okay? Ang, ang pinakaano nun, self, ang nagaano ng flesh. So, yung mga self-preservation, talagang ano yun, uh, nature na ng tao yon Meron talaga. Pero hanggang hindi natin sinusurrender sa Holy Spirit, yung will natin, tayo pa rin na nasusunod. Doon tayo nagkakaroon ng problema. So, tayo talaga ang ito yung pinakaki no ng victorious Christian life. The power of the Holy Spirit working through us. Okay? Pag tayo ang nag ng gospel, ano lang yon naririnig na niya yung sinasabi natin. Pero pag yung sinishare natin ng gospel through the power of the Holy Spirit, yun yung nagbabago ang buhay. Yun yun. Kaya wag nating uh, gawin sa flesh. Gawin natin sa spirit. Hindi naman mahirap yun kasi talagang kilala mo na ang Diyos, anak ka na ng Diyos, hindi, hindi na ano yun. Hindi na problema yun. Talagang you are gifted with the Holy Spirit. No? Nandun na yun sa'yo. Kaya, at ang Holy Spirit, ang ano natin, Uh, guarantee natin na pupunta ka sa langit. Kasi ang langit, walang trono ang Holy Spirit doon. Di ba? God the Father, sa right hand, si Jesus Christ, may left ba? Wala, di ba? Wala kang maririnig na nasa left na throne. Wala. Kasi ang Holy Spirit, ang throne ng Holy Spirit, tayo. Nasa bawat isa sa atin, yun ang throne niya. Hanggang hindi natin siya pinapaupo, tayo ang gumagawa. Dapat siya ang nakaupo sa bawat isa sa atin. Yun ang throne ng Holy Spirit. So, tayo talaga, we cannot do anything without Christ. Especially without the Holy Spirit. Kasi pag ginawa natin without the Holy Spirit, ginagawa natin sa sarili nating lakas. And lastly, a daily surrender. Okay? A daily surrender. 2 Corinthians 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old things have passed away; behold, all things become new. Sabi ko nga dito, obey God and live the consequences to Him. Obey God and leave the consequences to Him. Kung ano man yon, mahirap man, maniwala ka na at sundin mo na ang Diyos. At siya na, bahala dun sa consequences. Bakit daily? Kasi ganito, binigay, katulad ng mga bago, binigay mo yung buhay mo sa Panginoon. Di ba? After that, hindi mo araw-araw ginagawa. So, linggo lang, lunes, iba na naman. Ikaw na naman ang dumidiskarte. Hanggang Sabado, pag hirap na hirap ka na, balik ka ulit sa linggo, Lord, please naman, tulungan mo ako. Balik ka naman, malakas ka na naman. Yun yung problema. Kailangan daily. Okay? daily isoso render mo sa Panginoon at daily kaya nga sa Christian life palaging may devotion, 'di ba? May Bible reading kasi daily nagre-renew yung mind mo, daily kinakausap mo yung Diyos. Hindi mo siya ini-inform. Pinapakinggan mo siya kung ano yung instruction sa iyo. Madalas ang prayer natin, Lord, uh, uh, wala kaming ganito, wala kaming, 'di ba? Marami kaming wala. Uh, ano mo? Alam na ng Diyos lahat yun. Actually, nakaprepare na nga lahat yun eh. Ta try ninyo. Wala talagang kaulam-ulam. Al alam mo naman, wala talagang ano eh. Wala, wala talaga. Pagdaan ng araw, di ba, may, mayroon kayong kinain. Either, eh, ako, madalas, dumarating lang eh. <laughs> hindi, hindi na ano eh. Baga sa ano, uh, hindi mo na pinong problema yun. Alam na ng Diyos yun eh ang, ang ano mo, pakinggan mo yung gusto niya sabihin sa'yo. Kasi yun ang importante. Yun yung instruction niya sa'yo kung ano yung next gagawin mo. Kaya ang prayer natin dapat, Lord, ano yung papagawa mo ngayon? Nandito ako. Believe me, yung papagawa sa'yo would be for your good. At lalo kang, kasi yung, yung faith mo, hindi siya magiging, uh, hindi siya de develop Pag yung, wala yung ganun eh. Kung wala yung obedience mo sa kanya araw-araw, hindi hindi siya pade-develop eh. Palagi lang ang pakiramdam mo, parang may genie ka na pwede mong hingan kung meron kang kailangan. Pero hindi naman ganun eh. Ang Diyos ay, involved na involved sa bawat isa sa atin at gustong-gusto niyang ibigay yung best para sa atin. So, talagang kasama 'yon sa sa benefits ng ano natin. So, as a Christian, kailangan daily, no? Isurrender surrender natin sa Panginoon. Daily bigay natin lahat ng hurts, lahat ng ng unforgiveness lahat nung lahat nung nakakabigat sa sa puso mo lahat ng concerns mo no lahat ng concerns mo bigay mo sa Panginoon mas maganda yung buhay na wala kang wala kang ano eh wala kang karga-karga mas masarap yun kasi lahat binigay mo na sa Panginoon yun yung pinakamasarap na buhay kristiyano dahil wala kang ibang hindi, mabigat 'yun eh. Kaya nga palagi ang ano ni ng Panginoon, "Lay your burdens upon me." 'Di ba sinasabi ng Diyos? Bigay mo 'yan sa akin, hindi naman 'yan para sa iyo eh. Kinakaya, 'di ba? Hindi naman para sa iyo. Kailan sinabi ng Diyos sa Bible? K Kailan na 'yung ang sinasabi sa iyo, "Take up your cross," pero 'yung burden mo, bigay mo sa akin. Ah, uh, yung problema mo, bigay mo sa akin, sabi ng Diyos. Hindi, hindi yung para sa'yo. Ako yung pwedeng gumawa dyan. Pero yung, yung daily pagsunod mo kay Kristo, ikaw gagawa noon. Di ba? Pag may mga instructions sa sa'yo, ikaw yun. Ikaw yung susunod sa Kanya. Pero yung mga concerns mo, yung mga unforgiveness, ikaw yung kailangan, iilagay mo sa Panginoon yun. Hindi mo na kailangan yun. Kasi ikaw yung nag-hinder yung growth mo spiritually. Kung nandun yung mga sin, yung mga sexual immorality, yung mga uh, sa bisyo, di ba? Sa, sa sugal, sa lahat. Yung mga bandages. Pag nandyan yan, napipigil yung ano mo, yung Christian life mo hindi masaya hindi masaya dahil naghihinder yung growth mo, yung, yung buhay kristyano mo dahil doon sa mga bandages na yon. Eh ang Panginoon lang ang pwede magtanggal ng mga bandages na yon sa buhay natin. Siya lang. Kasi siya lang ang, ang merong authority sa lahat na yon. So unless hindi natin binibigay yon sa Panginoon, hindi hindi ganoon kasaya ang Christian life. Let's bow our heads. Lord, nakikita ninyo, Lord, ang puso ng bawat sa sa amin, oh Lord God. Thank you, Lord God. Maraming maraming salamat, O oh Lord God. Lord, we lay at your feet, O oh Lord God, lahat, Lord, na, na mga concerns namin. Alam namin, Lord, mahirap ang buhay ngayon. But with you, O Lord God, alam namin, Lord, nothing is impossible, O Lord God. Lahat, Lord, ng unforgiveness, O Lord God, binibigay na namin, Lord, sa paanin O Lord God. Lahat, Lord, ng hurts, binibigay na namin, Lord. Lahat ng concerns, O Lord God, ang salvation, O Lord God, ng, ng mga loved ones namin, O Lord, binibigay namin, Lord, sa inyo. Lord, ang healing, Lord God, na mga family members, mga loved ones, Lord God. Lord, kayo, Lord. Kayo, Lord, ang mag -heal. Alam namin, Lord, na kayo, Lord, ang healer namin. Lord, binubuhos namin to Lord, sa, sa paan niyo, Lord God. Lord, lahat, Lord, na naghihinder, Lord, ng growth namin spiritually, Lord God. Lahat ng bandages sa Lord God. Lord, nilipap namin sa inyo. Kayo, Lord, ang manguna sa buhay namin. And all this, Lord God, kayo, Lord, ang mag-glorify sa buhay namin. Ang buhay namin, Lord God, ay pinili ninyo kami marami kayong plano, Lord, na maganda, Lord. At may purpose kayo, Lord, sa bawat sa amin. We thank you, Lord God, na patuloy kayo, Lord, ang gagalaw sa buhay namin. Ang sabi ninyo, Lord, you will finish, Lord, what you've started in our life. Maraming maraming salamat, oh Lord God. Ngayon pa lang, Lord, nagpapasalamat na kami for everything you've done. And thank you, Lord God, for Holy Spirit in our life. O Holy Spirit, move mightily, Lord, sa buhay namin. Kayo, Lord, ang masunod. And let your Holy Spirit flow sa bawat sa at maging witness kami for you. Lord, use our life, Lord God mightily, dun sa mga kilala namin, Lord God, sa mga tao, Lord, na pinapadala ninyo sa amin, oh Lord God. Thank you, Lord God, na magamit ninyo kami for your glory, oh Lord God. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Thank you, Lord. Thank you.